Yan, so what's up sa inyo guys and welcome sa ating bagong episode. So for today's episode, gagawa po tayo ng DIY paso. And shoutout pala sa mga Kapepa Squad natin dyan, kay Sir Bruce na nag 1K subscriber na. Good job para sa inyo. Shoutout kay Mamang na kumakain ng mangga. And without further ado, let's get started. Oops, pero teka lang pala, bago kayo manood hanggang dulo, click nyo muna yung like, comment, and mag-subscribe na rin kayo. At i-click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo kung may bago akong update. So, let's get started. Okay, so kailangan po natin muna timplahin itong simento. Namin pala. For step number 1, kailangan nyo munang timplahin yung simento. So, ganito siya timplahin. So, para hindi masayang yung simento guys, kailangan nyo tipirin muna, saka nyo timplahin. Okay? So, ito muna ilalagay ko. Tapos, lagyan nyo ng tubig. Okay, kung hindi naman kayo maarte guys, pwede nyo siyang tamayin. Ang pagtatanggal lang po sa semento, suka. Suka guys ah. Nice. Kailangan nyo ng suka para matanggal yung semento sa kabila. Mamasama-sama na siya at napansin ninyo medyo malapot na siya. Hindi pa malapot! Tita Ambet, huwag kang sumusaw! You serious? Okay, pag medyo malapot ng ganito, dagdagan nyo pa ng konti. So, sakto na to guys. Durugin nyo na lang yung mga buo-buong semento, okay? Okay, kapag okay na, next na gawin nyo, kunin ninyo yung tela. Okay, so ito na yung tela guys. Sausaw nyo lang siya dito. Make sure na malagyan lahat guys ha. Malagyan lahat ng tela. Yan. Kaya mag-alala kasi matatanggal din naman ang suka itong semento sa kami. Huwag nyo lang papatigasin. Himas nyo lang. Himas-himasin. Yan, hanggang manuot sa tela. Sarap. Yan, pagkatapos, kunin nyo na to. Okay, pagkatapos nito, ihulman nyo siya sa timba. Okay, kahit anong timba, kahit sa Wilkins, pwede. Whoop! Isesentro nyo lang siya guys. Yan, ganyan. Yan. Tapos design yan. Design yan. Okay, nasa sa inyo guys kung lalagay nyo siya ng design na tupi-tupi. Yan. Kari-karingkan, sabi nga sa Ilocano. Yung maarte ka. Okay, yan. And then, pagkatapos yan guys, patuyuin nyo muna siya konti. Okay, sagad nyo na, huwag konti. Then, kuha kayo ng semento. Yung semento, ha? Ulit yun. Ang purpose nito para mas tumibker siya. Tumibay. Mamaya na lang, tita. Okay. Yan, so hintayin nyo na siyang matuyo guys ha. Tandaan ninyo, hintayin nyo na matuyo. Papakita ko sa inyo mamaya finished product. 2,000 years later. Yan, so what's up? This is Sir Jello TV. And yun na nga. After how many hours? So, almost 5 hours ata siya nakabilad. Ito na yung finished product niya nung ating DIY paso. Okay, so ito yung una kong ginawa. Oh my God!
medyo yan, okay na siya. Malaki. Ang disadvantage ng malaki is mas mabigat kasi yung tela niya. So, ibig sabihin, mas malambot siya. Kahit gaano kakapal lang ilagay mo semento. And ito yung mga iba ko pang ginawa. So, meron tayo dito yung pang flower pot lang. Yan, maliit lang siya. Mas okay siyang gawin kasi mas madali. Mas ma-handle siya maigi. And itong iba, kasalukuyan pa lang na nakabilad. Yan. So, ito, masasabi ko, matigas na siya. Pero, kailangan pa natin kasi siyang ibilad. Yan. Guys. Okay, so, guys, thanks for watching. Kung may naitulong ba yung DIY paso ko sa inyo, hit nyo lang yung like. And subscribe na rin kayo. Tulad nga ng palagi ko sinasabi, makukulitan kayo sa akin. And ayun, this is Sir Jello TV, signing out.